Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Second quarter, ball possession na para sa AUF. Shot clock reset, 14 seconds. Dukot sa ilalim nila na pumasok 19-15. Holy Angel by 4 points. Number 5, Tamayo. Nagtuloy-tuloy, tira, hindi pumasok. Rebound ni Luna. Ball intercepted by number 23, Sapanta. Ay Tamayo, number 5. 14 to shoot. Foul on number 9. Check foul. Pangalawa na yan kay number 9, Saub. Wala pa rin yan ng Holy Angel. 15 seconds sa ating shot clock. 15 seconds to shoot. Candelaria number 5. 10 to shoot. Number 7. Tira sa labas. Mahina. Foul on number 5. To shoot. Number 5, ang layo niyan, hindi pumasok yung tira. Ball intercepted by number 5. Sapanta kay number 7, Fortune. 14 to shoot. To shoot. 5 to shoot. Exactly 8 minutes remaining sa ating second quarter. Sub-rep. Number 11 coming in for number 8. Pakoma. 2 points yan para kay Pakoma. Score na rin 21-15 para sa All Angel. Seconds to shoot. Number 26, tira mahina. Bola ng All Angel. Number 5 kay number 11, Pakoma. Lumabas yung tira. Pero rebound pa rin ni Pakoma.
Poma. 23-18, 50 ang score. Walang puntos ang kalamangan ng Holy Angel. 10 seconds to shoot. Ball out of bounds, mapupunta sa Holy Angel University. Number 6, Butata, ang tira. Tapi ka ng bola, punta kay number 7. Rebound ni number 5. Outlet pass, natapik ni number 6 palabas. Bola pa rin yan ng AUF sub-ref. Number 7. Tamayo, number 5, 3 points. 23-18. Tira ni Paco mawala, rebound ni number 5. Sapanta. Wala yung tira sa 3, rebound ni number 26. 23-20, baba sa 3 puntos kalamangan ng Holy Angel. 5 minutes and 38 seconds. May foul committed on number 19. David out. Tamayo. Asapanta. 14 seconds sa ating shot clock. Isa na lang po ang kalamangan ng Holy Angel. Candelaria number 5, tumira. Wala yung tira. Rebound ni number 7 for 2. Kay number 9. 2 points yan. Change favor. 24-23. Lamang na ng isa ang AUF. Tatakpan. To shoot. Pass break kay Ocampo number 14, kinaliwa, wala yung tira. Rebound ni Patawaran. Foul on number 5. Tatlo na yan. Team foul. Second team foul para sa AUF. Score natin 24-23. Lamang na po ng isang AUF. Deadlock na tayo. Pumasok yung unang free throw ni Patawaran. 24 all. Number 9.
Number 8 na ako sa 3. Wala ang tira. Number 11 Pacoma. Deadlock tayo. 26 all. $14 seconds to shoot. Ayun! 3. Balik sa tatlo kalamangan ng AUF o kampo kay number 12 to number 4. Patawaran. 10 to shoot. 5 seconds to shoot. Ang gandang pasa kay number 26, kaya lang di pumasok yung tira. Foul committed on number 9. Timeout, AUF, second on you. That is the second personal foul of number 9. Foul committed on number 12. Number 12, that is your two for two para kay number 26. Number 12. Time to shoot. Holding foul committed on number 14. Penalty. Nasa penalty na po ang kumunan ng Holy Angel with 1 minute and 42 seconds sa ating second quarter. Score 31-30. 1 point lead by AUF. First free throw pumasok para kay number 9. Two for two. Ball intercepted by number 26 to number 7. Wala yung tira. Wala pa rin yan ng AUF. 1 minute and 30 seconds sa ating second quarter.
Deadlock tayo, 33 all. 1 minute. Libreng-libre si number 9 sa ilalim. Gandang pasa ni Fortune yan. Fortune sa 3, wala yung tira. Bola out of bounds, mapupunta sa AUF. Sabrep. Number 7, Sabrep. Number 26. 30 seconds remaining sa ating second quarter. Ang score po natin, 35-33. Number 8 ng Holy Angel. To shoot. Merong foul committed on number 18. Ilan? Warning for penalty. AUF. Timeout. All Angel. 15 seconds remaining sa ating second quarter. Five seconds. 2 points yan para kay number 15. Diyan po nagwawakas ang mainitang laban ng Holy Angel University at Angeles University Foundation sa second quarter po nitong mainit na ball game. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC. We commit, we fulfill. Tunghayan naman po natin ang obserbasyon ng ating mga sports analyst kasama ang ating courtside reporter na si Baby Clarice. Kasama ko ngayon si Mr. Alan Trinidad. So titignan natin kung ano yung mga insights niya sa nakalipas na first and second quarter ng game. Okay, sir. Hello po. Good afternoon, sir. So, sir, base po sa mga observations nyo, can you summarize what has happened? So, ano po yung mga nangyayari? Nakita po natin na super intense yung game ng AUF at HAU po, di ba? Actually, both of them, this is their second game. So they are much improved. The way they play the game, match na match sila in terms of offense and defense. At saka nag-improve yung mga bata. Ano sila ngayon? Mas focus sila sa games nila ngayon. Yes, sir. Salamat po doon. Sir, ano naman po yung masasabi niyo sa mga strategy? So, from the first game, so ngayon po na nag-observe kayo ulit sa game nila, were there any improvements po? Malaki improvement nila. Kasi nung first game, parehong talo yung team na yan. Natalo sa MQC yung AUF, natalo yung Holy Angels sa CDS. SNC. So ngayon, I think they train a lot, improve themselves, and prepare match sa game na to. Kaya you can see the outcome of the game. Thank you po, Sir Alan. Alright, so guys, yun ang summary ng ating first and second quarter. So let's watch out sino ang mananalo sa game na ito. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.